So yun, eto na tayo dito sa dulo ng wetlands. Kakaiba yung dagat nila kasi muddy, putik. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan. Tapos makita po. Ayan o. Napakalawak na putikan dito sa Cabusao Critical Habitat. Ayan o. Ngayon, titestingin natin kung gaano kalalim yung putik na to. Tingnan nyo po kung gaano kalalim yung putik. Mahulog ako. Ay, lalim. Lumulubog pa. So yun, good morning mga kagala. Time check, it's 11:14 ng umaga. Eto tayo, papunta na sa, malapit na sa sentro ng bayan ng Cabusao, Camarines Sur. Along the way, madadaanan natin yung Cabusao Critical Habitat. Bibisitahin din natin yung place na yon na kung saan may mga migratory birds at muddy yung kanilang dagat doon. So ito na yata yung ito na yata yung pinakasentro ng bayan ng Cabusao. Medyo mainit. Ito yata yung simbahan. Ito pala eh. Pwede ba sa loob? Wow. Yun. Time check. It's 11:45 ng umaga. Ito tayo sa simbahan ng bayan ng Cabusao, Camarines Sur. Look. Ganda. Ganda ng simbahan nila. Paikot. Ito, bababasa ko sa inyo yung bicol ng 10 Commandments. Ayan. An sampulong tugonin Dios. Ako an kagurangnan na sa imong Dios, dahil kang ibang Dios na sasambahon kundi ako sana. Yan po yung bicol. Ganda na po. 1 to 5. Ito yung another 5. Ayan o. Dito nyo po yan makikita sa simbahan sa Cabusao. Ganda hapon po. Pwede po magtingin. Okay lang po. Patanong daw, anong parish ito? Okay, sige. Salamat. Dito tayo sa loob ng simbahan ng Cabusao. Ayun yung kanilang altar. Pakita ko sa inyo yung simbahan. Ayan, oh. Yung mga kampana na. Mukhang may misa sila. Saan kaya sila nagkakampana? Hanapin natin. Ayun. Ang ganda. Ang ganda. Ayun pala yun. Ayun tumutunog. Hinihila lang
talagang may timing siya, no? Opo. Hindi siya pwedeng basta lang ng hila ng hila. Kala ko hila lang ng hila. Ano pa yun, kada 12 po ng ano. Every 12 ng Tapos, tanghali. tapos Sunod. 6 p.m. po. Parang Every- ano. Yep. Salamat. Ayun. So pasok tayo ulit. Tingnan natin. Pakita natin yung church nila. Ang ganda. Ayan o. Roman Catholic Church. So yun, itong church ay sakop ng diocese ng Libmanan. Pero itong Cabusao ay bayan at yung Libmanan ay bayan din. So magkahiwalay. Pagkaintindi ko kanina, kala ko sakop ng Libmanan yung Cabusao. So hindi na naman. Time check. 12 PM. Cabusao. Napakainit. Dental Clinic on Wheels. Meron dito mission ngayon. Cabusao Town Hall. Cabusao Town Hall. Init. So ito yung pinaka-sentro ng Cabusao. Salamat uli sa panonood. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe, ayos. At yung hindi mag-skip ng ads, mas ayos po yun. Ito, papunta na to ng Libmanan. Pagka kumanan tayo mamaya, papunta naman yun ng Sipokot. Ang ganda ng motor nila. Good morning mga kagala. Way papuntang Cabusao, Camarines Sur. Ito naman papunta ng bayan ng Pokot, Camarines Sur. Ito tayo sa Cabusao Wetland Ecotourism and Conservation Project. Ito yung dadalawin natin. Let's go, papunta doon. Welcome to Cabusao Wetland. Ayan, ganda. Favored.
Ito tayo sa Cabusao Critical Habitat. Dito ang daming ibon kang makikita kasi dun sa part na yon dagat na. Pupuntahan natin maya maya. Let's go. So, ito yung top view. Beautiful. So, ito yung trails papunta doon sa dagat at sa viewing ng mga ibon na nandito. Pero palagay ko hindi kayo makakapagpalipad ng drone dito kasi daming ibon. Ayan, matataboy natin yung mga ibon. Sana makakita tayo ng ibon. Puro huni yung naririnig natin. Ito yung time na hindi tayo maglalagay ng mga background music para marinig natin yung mga ibon. Ang presko ng lugar. Galing kami sa Libmanan, siguro mga 30 minutes motor drive papunta dito sa may Cabusao Critical Habitat. So may registration, depende sa purpose. Pinaka entrance fee ay 25 pesos. Yun, may ano dito, may rest area. Pakita ko sa inyo. Ayan. Do's and don'ts. Ayan, basahin nyo na lang. Ayan. Stay on marked trails at all times and avoid entering restricted areas. Sana makakita tayo ng mga birds. Yun. Punta po kayo dito sa Cabusao Critical Habitat. Dalawin po ninyo. Ayun o. Ayun. Ganda. Ayan, puro ibon lang naririnig natin. Puro huni ng ibon. Ganda naman dito. So ito na yung dagat. Kakaiba daw po yung beach dito kasi muddy, putik, kaya siguro dinarayo siya ng mga ibon para may pagkain yung ibon. Ayun oh. Ayun yata mga ibon dun. So yun, eto na tayo dito sa wetlands. Ayan, para mas makita po. Yan oh. Napakalawak na putikan dito sa Cabusao Critical Habitat. Ayan oh. Ngayon titestingin natin kung gaano kalalim yung putik na to. Kukuha tayo ng kahoy, tutusok natin. Ayan. Tingnan nyo po kung gaano kalalim putik. Uhulog ako. Ay, lalim. Lumulubog pa. Mahulog na po ako. Lalim. Lumulubog pa. Hindi abot. Ayun oh. Yun. Ganun kalalim yung putik. Yan nyo. Lalim na masyado. Pag tiningnan mo, kala mo wala lang. Kala mo hanggang paa lang. Pero ito, napatunayan natin sa mahabang kahoy. Oh.
Ano? Wala. Grabe. Eh, lalim. Matutumba ako. Huh. Parang kumunoy. Dead bird. Bawal hawakan. Sabi doon.